everyone. We keep you company in the next hour. I'm Pauline Verzosa. And I'm Lourd. It's time for your serving of Afternoon Delight. All right, it's Monday, July 22, 2024, and it's a rainy Monday at that. And it's outside, it's overcast, but our news day today is nothing but. Yan ay dahil today, Lourd, nga is the third State of the Nation address ni President Bongbong Marcos. At eksaktong-eksakto para dyan, ang ating delight of the day ay, Money. maybe you can explain, ano? Popcorn and peanuts. So, money at popcorn, bakit walang hopya? Hindi natin pwede i-discuss yan. Pero bakit nga ganyan, Pauline? Oo, today kasi marami tayong mapapanood, no? Una na nga dyan is, of course, the State of the Nation address o yung SONA ni PBBM. And we also have a lot of big stories today. Kasama na rin po dyan ay ang si US President Joe Biden bowing out as the Democratic nominee in the presidential race in the US. So, money pati popcorn kasi alam naman natin kapag usually pag may pinapanood, 'di ba? We usually eat itong pagkain na 'to. Ibig sabihin parang magmamasid ka lang talaga. Pero kung yung isang brand ng popcorn na bake shop din, normally one time magkasama yan. Peanuts and popcorn. Talaga. Where is the damn hopya? Wag na natin pakialaman yan. Pero you mentioned Biden. Yes. Kasabay din ito yung eksakto. Well, sinasabi natin last week na parang ina-expect na natin this happening, pero at the same time, yung endorsement din ni Biden kay VP Kamala Harris as the next Democratic nominee. Pero although officially hindi pa siya, baka akala ng iba na porque may endorsement ay official na. Hindi po, kailangan pa dumaan ito doon sa Democratic National Convention. Pero kung si Harris nga ba, ay sinasabi 46% ang polling compared to Biden's 45%. Kung ko-compare mo kay Trump, 1 punto lang halos, ano? But pero still lower than Trump. Lower than Trump, yes. Oo. But then again, kung well-oiled machine ng Republicans, sa Democrat, medyo nag-aayos-ayos pa sila. And in fact, the conservatives, led by Mike Johnson, yung Speaker of the House sa Amerika, ay sinisimulang questioning ng mga legal implications daw nito kung ito raw huba ay tugma sa mga state laws, no? Kasi like sa Wisconsin ay may sarili silang state law doon na depende kung saan yung ballot ba dapat ay nakapangalan na etc. etc. Pero again, wala naman daw according to Democrats, walang legal na issues dito. Pero may isang speaking of issues na isa lang sa napakarami, no, na tatalakayin ng Pangulo mamaya po sa kanyang third State of the Nation address. Of course, mamaya-maya po makakausap po natin ang ating correspondent na si Marymon Reyes tungkol sa mga bagay na yan. No? Tama yan. And as we said earlier, US President Joe Biden is stepping aside as the Democratic nominee. Right? In a post on X, aka Twitter, Biden says, "My fellow Democrats, I have decided not to accept the nomination and to focus all my energies on my duties as president for the remainder of my term. My very first decision as the party nominee in 2020 was to pick Kamala Harris as my vice president, and it's been the best decision I have made." He went on to say, "Today I want to offer my full support and endorsement for Kamala to be the nominee of our party this year. Democrats, it's time to come together and beat Trump. Let's do this." So ayan na nga, no? Na-endorse na rin ni President Biden si Kamala Harris, and of course, aabangan din kung sino magiging running mate ni Kamala if ever she is the Democratic nominee in the presidential race. All right. So as to what happens, let's watch this package from CNN. Vice President Kamala Harris says she will earn and win the Democratic presidential nomination after President Joe Biden said he will not continue to seek re-election and endorsed his vice president. But with one major question answered for Democrats, there are still many more outstanding. President Joe Biden Sunday afternoon saying he's dropping out of the race for president, but will remain in office until the end of his term. The president posting a letter on X saying, quote, "I believe it is in the best interest of my party and the country for me to stand down and to focus solely on fulfilling my duties as president for the remainder of my term." I think today we should focus on Joe Biden's incredible legacy of service to our nation, his selflessness,
his accomplishments in his decades in the Senate. In a separate post, he went on to say that he is endorsing Vice President Kamala Harris as the Democratic nominee. I fully support Kamala Harris. And in fact, she's been trained by the best. Joe Biden was a vice president himself, and so she probably had the best mentor. The announcement following weeks of mounting concerns over Biden's stamina and age. Calls for him to depart the race came after a widely criticized debate performance hosted by CNN less than a month ago. The president said he will address the nation later this week. He's currently isolating at his home in Delaware after testing positive for COVID Wednesday, just before he was supposed to speak at an event in Las Vegas. The Republican nominee, former President Donald Trump, responding to the news on Truth Social, saying, quote, "Crooked Joe Biden was not fit to run for president and is certainly not fit to serve and never was. It has been decades since a sitting president has decided not to seek re-election and drop out of the race. The last was Lyndon Johnson in 1968. And we understand that President Biden has spent most of Sunday making phone calls to Democratic governors, Democratic lawmakers, other members of Congress to talk about his decision and his endorsement of Kamala Harris. As for Harris, those in her close circle really believe that the next 24 to 48 hours are crucial in shoring up Democratic support and also support from donors. Democrats have about a month to go before their convention in Chicago. At the White House, I'm Karen Kefa. Alright, si Harris din daw is set to inherit 95.5 million in terms of yung funds ng Democratic campaign funds. And then she will make history as the first black and first Asian American woman na tatakbo sa ganong posisyon. So let's see. Well, in light of this, of course, there's also some interesting cover page from Times Magazine or Time Magazine, and it bears a very interesting image. So ito na ngayon, it's flashed on your screens. We have a photo of VP Kamala Harris walking, and on the other photo, may kasamang panic ba talaga yung... Baka. Ang hindi ko alam kung ito ba ay gatefold. Yeah. Kung sa gatefold, alin ang unang mamabasa dyan? Yung panic or yung very, very pregnant red space in between? Ano sa tingin mo dyan, Pauline, ang totoo, ang cover or alin dyan I yung... think it's VP Kamala Harris. It was the first photo. Pero Time Magazine has always been known to have iconic cover pages, and this is one of them na nga, no? And a picture says 1,000 words. Diba? Yan lang nga yung nakalagay dyan. A red page with one word. Two Panic. individuals. Kasi kung tutuusin mo, well, hindi lang naman daw kasi pababa daw yung number of mga funders ni Biden. Ngayon, magandang tanong kasi all Democrats in all 50 states daw ay pro Harris na. Naglabas sila ng statement, pero kung yung same support din na makukuha all throughout ng mga kagaya halimbawa nila George Clooney, etc., and all the big fundraisers, abangan natin yan. Well, we'll find that out. But meanwhile, back here at home, the big story is the third State of the Nation address of President Bongbong Marcos. We will be having our mobile journalists reporting to us from the Batasang Pambansa complex and outside the SONA venue where rallies are going on as we speak. One News, of course, is also having a special coverage of this event. So mamaya po yan, ang ating special coverage will begin at 3 p.m., an hour before PBBM's scheduled SONA at 4 in the afternoon. I believe Gretchen Ho, Shonyao, and Angela Lagunsad Castro will be leading this special coverage. Kaabang-abang yan dahil ito yung pangatlo, pero kung tutuusin mo, sino yung presidente ng Pilipinas sa may record ng pinakamaraming SONA in his lifetime? Of course, his father, diba? Ferdinand Marcos Sr. Sa bilang na 20. Siya rin ata may pinakamahabang SONA, Yes. diba? Kung word count ang Word pag-uusapan. Oo. At sunod na pinakamarami, Tita Pao, Sino ba? walang iba kundi si GMA. Na meron din naman pinakamaiksing SONA. Yes. Nabasa ko. Pero ika nga kasabihan, wala raw yan sa length, kundi nasa kalidad. Ngayon, ibang usapan din yan. Okay, from 1972, since Declaration of Martial Law, hanggang 1978, either kung hindi raw sa Luneta, ay doon sa
Malacanang dinideliver ang State of the Nation address ng Pangulo. Of course, isa lang naman ang pinag-uusapan natin dito. At ito'y binibigay noon, 77, tuwing anniversary ng martial law declaration. Oo, pero nung 78 nagsimula na gamitin ni Pangulong Marcos Sr. ang batasang pambansa para sa talumpati. Ayan, ano. And syempre mga kababayan natin may inaabangan na ilang tatalakayin ng Pangulo sa kanyang SONA, and according to a Pulse Asia survey, ang pinakauna na dyan na inaasahan nilang tatalakayin niya is inflation. So 72% yan, dahil alam naman natin na napakataas na nga ng mga bilihin ngayon. Marami na pong umaaray. So we'll see if President Marcos will be addressing this in his SONA later. Kasama na rin po yung increasing wages, creating jobs, fighting corruption, and of course, security na rin pagdating sa West Philippines. Yan, oo, naalala natin. Ang corruption nga raw, panglima lamang sa concerns. My God. Okay, so speaking of the State of the Nation address, there are stories also about it on social media. And first is Davao City Mayor Sebastian Duterte's expectations. Now, this was posted on TikTok. Let's watch this. Probably, ako na sa ilaing nun yun. Magbalik-balik rin na sana ng WPS, ginapugos man na niya. Yung mo gud sa saktong plataforma. Wala sa plataforma nga gina-address ang mga domestic issues karon. Probably mauna yung nun. Tanaw na to, let's give him a chance. Yung basig di ay, di ba? Muhawad lang siya galit. Parang nasa talk show ba siya? Kasi parang ilaw sa likod, parang talk show. Parang podcast, ano? And So wala rin domestic na walang domestic priorities, paulit-ulit lang. Hindi kagaya ng isang alam ko for 6 years. Drugs, I will kill you if you destroy my country. Ganun. For 6 years, ganun. Ayan. Speaking of Duterte, alam naman din natin ang kapatid po ni Mayor Baste na si VP Sara will not be attending the SONA today. The designated survivor. The designated survivor, as she declared herself previously. She also, nilinaw din niya yun, ano? Sabi niya, it's not a joke. It is neither a bomb threat. So, hindi na daw niya kailangan i-explain yung ibig sabihin. They don't deserve an explanation. Who deserves kaya? Ayo. Yan ang alamin natin. Pero sigurado ako, sa Liwasang Bonifacio daw may mga Yung mga followers siya supporters, yes. na mag-gather. Ayan. Ang tanong, sinong tututok doon at doon ba sa gathering na yon ay may panawagan na sabihin natin na hindi lang simpleng negatibong expression against the government, pero kung meron pa panawagan halimbawa na sabihin natin na mas urgent, mas nakakatakot o mas sabihin natin seditious, aabangan po natin yan. Alright. Yan. Speaking of panawagan nga, ito sa Philippine Star naman, there's this media wish which is to decriminalize cyber libel and to also pass the Freedom of Information Bill and end red tagging. So several media organizations say, and we quote, "Now is the time for President Marcos to keep his promise and include efforts to ensure a truly free and safe environment for all journalists in his State of the Nation addresses legislative priority." Isa rin dyan yung sa yung ginagawa or yung required ang mga journalists na maging witness halimbawa sa mga drug cases. Yes. Isang issue rin yan. At napakarami pang iba at ito ang mga wish list. Siguro lahat ng mga sektor sa lipunan ay may mga wish list na gawing priority. Ang iba-ibang bagay, ang mga ekonomista meron din, Ang mga mangisda meron din. Who said it was the easiest job in the world? Wala pong nagsasabi. Kaya talagang kung sino man ang napupunta sa posisyong ito, a lot is required. Napakahirap na responsibilidad talaga ito. So ito nga yung hinihingi ng mga members of the media, and media organizations sa gawing priority measure daw ni PBBM. Alam naman natin, actually last year, nagkaroon si President Marcos ng 17 priority measures, and Yes. Lahat yon nakapasa naman daw sa House, pero yung... Yan ang sabi. Yan ang sabi. Of course, yan ang sabi, at yan ang pagmamalaki ng Speaker of the House sa kanyang pinsan, of course. They have done their homework, all 17 measures na priority daw. Oo. Na sinabi ng Pangulo nung last SONA, abay nagampanan raw nila lahat.
Okay, so meantime, Speaker Martin Romualdez led the opening of the third regular session of the 19th Congress. And mobile journalist Marymon Reyes reports to us live. Marymon, ano ang meron dyan? Actually, ngayon, medyo hindi nyo na masisilip yung red carpet dito sa Batasang Pambansa dahil puno-puno na dumarating na yung mga dignitaries, mga opisyal at mga bisita nga para sa State of the Nation address ni Pangulong Bongbong Marcos. Ilan na sa mga dumaan dito, sila kung makikita yung iba lang kayo. Alright, Marymon, okay. Konting pihit lang muna kasi medyo choppy yung signal natin. Baka makahanap ka pa ng medyo mas maayos-ayos na pwesto, no? Alam natin na napakaraming inkompetensya dyan in terms of signal, medyo hardcore ngayon. Okay. So Marymon, baka makahanap kahit yung pwesto lang, no, na medyo sabihin natin, ang ganda-ganda ng signal ng konti. Well, balikan natin si Marymon Reyes. Okay. Alright. In fairness, pang red carpet din ang outfit Oo ni Marymon. naman, handang-handa si Marymon. I-check ba natin, Marymon? Yes, hello. Ayan. Yan, better. Okay, so Actually, mukhang... ina-expect din natin na mamaya baka magkaroon din ng signal block. Kaya ngayon, sinusulit na natin lahat ng mga dadaan na dito sa red carpet na makausap at makuha nga yung ilan sa mga sentimiento nila. Pero isa sa pinakamainit na tinatanong nga sa mga dignitaries natin na nandito, yung tungkol nga doon sa kumakalat daw na video kung saan si Pangulong Bongbong Marcos ay nakikita na nag-illegal drugs. Pero ayon nga sa mga na-interview natin, for example, si Gadon, ang nasabi niya, peke ito. At halata naman daw, obvious naman daw na peke raw ito. At isang pamamaraan daw ng paninira sa Pangulo. Dahil coincidentally daw, ngayong araw din mismo ng SONA ito kumalat. So ngayon, inaabangan pa natin yung iba pang mga dadalo dito. At nagsisimula pa lang, actually 2 lang. Pero mamaya banda alas 3, papuntang alas 4, makukuha 2,000 mga bisita, dignitaries at saka mga honorary guests natin dito nga sa Batasang Pambansa. Alright. Okay, Marymon, natalakay nga yung yung video na kumakalat na lumabas pa eksakto today sa SONA ni PBBM, pero may idea ka ba kung ano yung magiging laman ng third SONA ni President Marcos? May usap-usapan na ba dyan? Pati ano yung mga narinig natin na gustong marinig din ng mga kababayan natin? Actually, pagdating sa mga detalye specific, wala pa tayong nakukuha. Pero ang nasabi kanina ng presidential son na Sandro Marcos, mas magiging mahaba raw ang State of the Nation address ngayon kumpara sa mga lumipas na taon na lumagpas lang ng ilang minuto past 1 hour. So aasahan natin ngayon na baka mas detalyado na yung mga impormasyon na ibibigay sa atin tungkol na sa mga proyekto, mga plano na isinagawa sa lumipas na taon. At the same time, ano pa yung mga pinaplano nila at mga isyong tatalakayin sa mga natitira pang taon sa Administrasyong Marcos. Balik sa inyo. Yung opening kanina ng third session ng 19th Congress, may idea ba, Marymon, sa mga pangyayari? Yes, actually, binigyan din kanina noong opening session nito ni Speaker Martin Romualdez yung 3 priority measures ni PBBM. Ito yung mga natitirang bill sa LEDAC o yung Legislative Executive Department Advisory Council. At yung ilan nga dito, ito yung amendments sa Foreign Investors Long-Term Lease Act, amendments sa Agrarian Reform Law, at amendments sa Electric Power Industry Reform Act. Kasabay ito yung mga bubusisiin daw at saka aralin nga ng Kongreso para ma-address yung mga pangangailangan daw ng bansa. Pero kasabay nito, ipinasa rin yung New Government Procurement Act para daw sa mas patas at mas competitive na procurement environment. At the same time, meron din dito yung Anti-Financial Account Scamming Act o AFASA para maiwasan yung fraud at saka yung paghubog ng tiwala sa pagitan ng mga consumer, producer, tsaka ng mga investors. Pero aside dito, yun nga, magtatalaga pa raw ng mga legislative sessions tuwing Huwebes, ayon kay Senator Chis Escudero ang Kongreso, para mas mapaigting nila yung pinakasesyon ng Senado. Balik sa inyo. Binanggit mo na rin, Senator Escudero, Senate President, pero ikaw ba ay may idea doon naman sa nangyayari sa Senado? Actually, inaantabayanan din natin yung iba pang mga impormasyon doon dahil mas natutukan din natin yung opening session kanina. Plus ngayon, dahil dinudumog na nga itong red carpet, aabangan natin kung sino pa yung pwede natin ma-ambush interview para makakuha pa ng sentimiento at insights, hindi lang tungkol sa magiging SONA ni Pangulong Bongbong Marcos, kundi ano pa yung mabibigay nilang updates tungkol nga sa administrasyon at mga plano pa na gagawin sa natitirang taon. O sino pa ba sino na yung mga naabutan mga dumating diyan na mga kilalang mga pangalan, personalidad, Marymon?
Yun. Tanong natin ulit. Oo. Sino yung mga inabutan mo na, Mary Mon, na mga dumating dyan, na mga personalidad? Mukhang nawalan Sorry, ng... medyo nagiging choppy. Ay, oo. Oo nga Mary Mon, narinig mo kami? Mas Medyo malinaw. napuputol-putol. Mas malinaw na ba to? Napuputol pa rin? Ayun. Medyo nagiging putol-putol na. Baka nagpaparamdam na si signal block. Oo, may Sige jammer, na. ano? May, Oo. dyan sa batasan na. Pero maraming salamat sa aming mobile journalist na si Mary Mon Reyes na nasa Batasang Pambansa. Alam naman po natin, no, na they will also be required to sit inside 1 hour before the sauna. So, Sa yung mga guests? Yung mga guests ito. So, Sa mga medyo minamalas-malas na journalist, hindi sila makakapasok sa loob, but they can monitor They the can proceedings from a literally big monitor. So in short, para ka lang nanood din ng TV. ayun. Dapat sa kanila na lang tong afternoon delight natin eh. Pwede natin ipadala yan, although ang alam ko, normally may mga one-piece chicken naman Ayun. na naka-reserve para sa kanila at doon sa lugar na yon. Parang hindi medyo magandang gamitin ang word na ambush interview in light of what has happened in the United States. Okay. Alright, kayo pa rin nanonood ng Afternoon Delight. Time out muna and... Alright, nagbabalik po ang Afternoon Delight dito po sa One News. Ako po si Lourd de Veyra, kasama po si Miss Pauline Verzola. Magandang hapon po muli. All right, here's a quick rundown of some stories on One News. Over 6,000 police officers are deployed around Batasang Pambansa to secure this year's State of the Nation address. Joining them are 1,400 personnel from the Presidential Security Group. Military grade and other drones within the 10-kilometer no-fly zone around the complex will be shot down. The MMDA, for its part, will implement a zipper lane along the southbound lane of Commonwealth Avenue. Expected attendees to this year's sauna is at a record high of 2,000. Severe tropical storm Karina steadily intensifies as it moves over the Philippine Sea. It was last spotted 355 kilometers east of Tuguegarao City in Cagayan. Signal number 1 is up over Batanes, the eastern portion of mainland Cagayan, and the northeastern portion of Isabela. The southwest monsoon, being enhanced by Karina, will bring rains over the western portion of Luzon in the next 3 days. Meantime, all airline operations are back to normal at the NAIA Terminal 3 following Friday's global cyber outage. The global Microsoft IT systems glitch crippled flight operations of local and foreign airlines. It affected around 25,000 travelers and caused the cancellation of almost 50 flights. Operations of banks and other businesses were also disrupted. And in the United States, President Joe Biden has dropped out of the presidential race. Biden said he will focus on his duties as chief executive for the remainder of his term. He is now endorsing Vice President Kamala Harris as the Democratic Party's nominee. Alright, back here at home, the State of the Nation address is happening in less than 2 hours. Ang tanong, kumusta naman kaya ang daloy ng traffic sa Commonwealth Avenue na malapit sa Batasang Pambansa Complex? Nandun ngayon ang ating mobile journalist, Evan Tarinque. Evan, kamusta dyan? Pops Lourd, medyo inuulan na tayo dito. Actually, kanina umaga pa inuulan na tayo dito. Pero sa ngayon, makikita naman natin. Actually, kung pwede natin ipakita, usog lang natin konti. Medyo mabigat na yung daloy ng traffic dito sa may Commonwealth Avenue. Ito yung papuntang Batasan mismo, no? So kanina pagdating natin dito may mga nagkikilos protesta dito banda sa ilalim mismo ng footbridge, pero nung nagsimula silang umarangkada, ayan na. Nagkanda buhol-buhol na yung traffic ngayon dito. Pero pagdating naman natin dito sa may itong galing sa mga Quezon Memorial Circle dito, medyo maluwag pa, no? Pero yun nga, pagdating nila dito banda sa may ilalim ng footbridge na ito, sasalubungin na sila ng mga sasakyan na ito. So ngayon, pag pumunta naman tayo ng southbound lane, no,
So pag pinunta natin yung southbound lane, medyo maluwag pa naman so far. Actually, Pops Lourd and Pauline yung daanan dito. No? Mas maluwag dito kumpara dun sa kabila. So ito yung southbound lane. Tapos kung maipapakita na rin natin, ito. Kung makikita nyo itong mga cones na ito, yan, yung mga cones na yan yung kanilang zipper lane. So yung mga VIP, mga bisita, at yung mga pupunta ng zona, dyan, dumadaan. Actually, kanina naabutan natin yung mga ibang VIPs. Dumaan na kanina, no, doon banda sa may harapan mismo ng Sandigan Bayan, no. Pero ito, yan, so far. So, Pops Lourd, bigyan ko na kayo ng mga, syempre, yung mga kapatid natin, magtatanong kung ano yung mga possible na ruta na kanilang pwedeng tahakin. Since yun nga, traffic na. Medyo lumala pa yan maya-maya. Ivan. So, yes, Pops Okay, Lourd. bago ka magpatuloy, Ivan, yung nakikita natin na padiretso, no? Sir, obviously nakatayo ka dyan sa may area ng UP, katapat ng sa may Techno Hub, tama, no? Yung mga papunta doon sa Fairview, halimbawa, alam natin dati na magsa-stop ka hanggang sa yung may mga barikada na hindi na pwede dumiretso beyond, let's say, dyan sa may Evergotesco. Ngayon, hanggang saan bago ka kumanan o kaliwa before ka madire-diretso papuntang Fairview? I'm sorry, Pops Lourd, paulit, medyo choppy. Kung Yung halimbawa, aking signal. diretso ako ng Fairview, Ivan, ano? Hanggang saan ako magtutuloy-tuloy lamang sa Commonwealth? Hanggang may magsabi sa akin na kailangan ko mag-detour. So actually, Pops Lourd, diretso naman to hanggang Fairview. So bukas ang Commonwealth, yun nga lang, medyo mabigat yung traffic. No, kanina doon tayo nakatambay mismo sa may Sandigan Bayan. Nagkaka-traffic lang pag may mga VIPs na dumadaan. Katulad nito, takto. Ito, yung mga ganitong VIPs, ito makikita natin may mga motorsiklo. No? Ayan, so pag may mga VIPs na ganyan, hinaharang nila. Actually, yung mga ganyan, hinaharang nila yung mga sasakyan, northbound, southbound, hinaharang nila. So, nagkakaganda buhol-buhol. Pero pagkatapos noon, yung pagdating nga dito sa may Sandigan Bayan, mas sumisikip pa yung daloy ng trapiko dahil nga merong event na nangyayari doon ngayon so far. Ayun, may nangyayaring event doon so far. So, yung 5 lanes, 6 lanes na sasakyan, nagiging 3 lanes na lang. So, nagiging embudo. So, pero in terms of detour naman, wala namang detour. Bawal ka lang talaga actually dumaan sa IBP Road. No, yun lang yung actually sarado na daanan. Pero other than that, yung Commonwealth, bukas na bukas, pwedeng daanan. Ayun nga lang, mas recommended na meron tayong mga alternate routes na daanan. Since yun nga, matatraffic tayo. So ito, actually, Pops Lourd, ngayon, makikita natin mga VIPs na dumadaan papuntang zona. So, usually, So, Ivan, sunod-sunod dyan. parang- Yes, Pops Lourd. Historic yata ito pa. Nakapag-cover ka na rin ng mga rally dito. Normally, sinasarado talaga yung Commonwealth. At Yes. whether rallyista o motorista, ay hindi pwede makadaan. So ngayon, tuloy-tuloy lang Commonwealth, ang sarado lang yung IBP Road. Yung kakananan lamang. Wow, bihira yan. Tama ka dyan, Pops Lourd, no? Actually, yun lang talaga yung sinarado nila for this zona. Pero other than that, yung Commonwealth, bukas sa bukas, medyo mabigat nga lang yung daloy ng trafiko. Since yun nga, yung ibang lanes, kunyari, eto, tingnan natin, itong lanes na to, kunyari, 5 lanes, 6 lanes, itong daanan na to, magiging 3. So magkakaroon ng buhol-buhol, naging embudo, pagdating doon banda, sa may, ito nga sa may Sandigan banda. Lalo na ngayon ay may mga rally, may mga rally na nagkilos protesta na. After. So bihira to. Kung ako, nagdadrive ako, madadaanan ko pa yung rally. At pwede kong abutin yung mga, pwede kang makisunog ng FEG, literal lang. Sige nga, Ivan, ano yung mga alternate na mga daanan kung nais umiwas sa mga motorista, halimbawa, sa traffic, northbound, southbound, halimbawa, dyan tayo sa area na yan, simulan natin. Okay. So, Pops Lourd, kung galing po tayong Quezon Circle, no, at papunta tayong Fairview, pwede natin gamitin yung North Avenue, no, at tayo ay kumanan sa may Mindanao Avenue. Tapos pwede na tayong ulit kumanan muli sa Sauyu Road o Quirino Highway para dumating dito ulit sa may kabilang part naman ng Commonwealth, yung hindi na traffic, o kaya naman doon na sa inyong destination. Kung pa southbound naman tayo galing Commonwealth, gamitin ang Sauyu Road o kaya naman yung Quirino Highway, kumaliwa sa Mindanao Avenue at kumaliwa ulit sa North Avenue hanggang sa maabot
yung inyong destination. Sa mga kapatid natin galing sa Katipunan Avenue, pwedeng kumaliwa sa Magiting Street, tapos kumanan sa Maginhawa, at pagtapos ka na mag-food trip sa Maginhawa, pwede ka naman ulit kumaliwa sa Mayaman Street hanggang sa maabot mo yung iyong destination or yung Kalayaan Avenue hanggang sa yung destination. Pero Pops Lourd and Pauline, yung daanan na yun ay from Katipunan ay for light vehicles lamang. Yung mga heavy vehicles naman na galing C5 or Katipunan ay pwedeng gamitin yung Luzon flyover at kumaliwa sa Congressional Avenue. Tapos, ayun. Tapos paalala na rin natin, Pops Lourd and Paulino, effective pa rin po ang number coding ngayong araw. So yung mga kapatid nating may plakang 1 and 2, meron pa rin open na time para gamitin yan from 8 a.m. I believe. From 7 a.m. hanggang 10 a.m. Tapos 5 p.m. to 10 p.m. ulit. Pops Lourd, Pauline. May mga iba pang mga rerouting schemes, pero mache-check nyo po yan doon sa website ng Quezon City Government, ano? Yes. Like yung mga mula Batasan, San Mateo Road, Marikina, etc. Pero on that note, maraming salamat sa oras mo. Ang ating Mojo, Evan Tarinque. Thank you at ingat ka. All right, now let's take a look at the lighter side of the historic event. That's the State of the Nation address. As is tradition, everyone will be watching the outfits of SONA guests. President Bongbong Marcos, for his part, will be wearing a barong made from the collaboration of artisans from Lucban, Quezon, Taal in Batangas, and Aklan. Senators and their spouses have also arrived in style at the Batasan. An hour or two before the SONA, all guests should be seated at the session hall where President Marcos will deliver his speech. Meantime, Bicol's Blessy May Alipopo Abagat will sing the national anthem for SONA. Abagat is a multi-awardee at the World Championships of Performing Arts 2024 in Anaheim, California. She was the division champion for vocal pop, semi-final silver medalist for vocal gospel, a triple gold medalist for vocal gospel, contemporary, and pop, and also a vocal Broadway silver medalist. And here's a look at the president a day before the SONA. In an Instagram post on Sunday, he's seen practicing his speech. Marcos Jr. said he can't wait to share the strides his government has made and the future it is building for the Filipino people. Wala bang mga pinost ng mga outfit ni Senadora Nancy Binay? Wala. Na palagi inaabangan ng social media yan. Alright. Maraming inaabangan, kahit syempre of course yung asawa ng Senate President na si Heart Evangelista. Ay, nakita natin kanina, yung outfit niya. Pero iba kasi Senadora Binay. Alright. Now let's check the latest situation around Batasan. Sa Commonwealth Avenue, progressive groups and civil society organizations have gathered to protest the President's SONA. Ito ay ongoing annual tradition din. At para bigyan po tayo ng update, is mobile journalist R.R. Tobise. R.R., okay, sa tansya ng kapulisan, ilan na ang nagpo-protesta dyan? At hanggang anong oras daw sila pinapayagang magstay? Lord Pawi, dito sa Commonwealth Avenue, wala pa tayong, inaalam pa natin ang bilang mula sa pulisya, pero ayon sa mga organizer ng nitong kilos protesta, aabot daw sa mahigit 1,000 ang mga umattend dito sa rally ilang oras bago ang SONA ni Pangulong Bongbong Marcos. Allowed sila hanggang 4:30 hanggang 5 p.m. ngayong hapon dito sa Commonwealth Avenue. Kanina wala pang 7:00 ng umaga, nang datnan natin dito ang Grupong Bayan Southern Tagalog. Ang kanilang almusal, mga panawagan sa gobyerno gaya na lang ng pagpapabuti ng kalidad ng edukasyon, pagprotekta at sa soberanya ng bansa at ang pagpapababa ng presyo ng mga bilihin. Isa sa mga highlight ng protesta taon-taon, alam natin to, is yung pagsusunog ng mga effigy. So sinunog ng grupo ang imahe ni Pangulong Bongbong Marcos at ni Vice President Sara Duterte. Sa likod nun, makikita yung imahe naman ni President Joe Biden at ni Chinese President Xi Jinping. Pagkatapos ng kanilang protesta, dumating naman si PNP Chief Romel Marbil. Sinabi niya kanina na magpapatupad daw sila ng maximum tolerance, pero kakasuhan daw nila ang mga mahuhuling magsusumbong o mahuhuling magsusunog
ng FEG, lalo na kung may pulis na masasaktan. Ang ilang grupo ng mga kabataan naman, hindi rin nagpapigil kahit sobrang ulan, tuloy ang pagsusunod ng isa pang FEG. FEG rin ito ni Pangulong Marcos na itsurang unggoy ng laruan. Ayon sa kanila, ito raw ay simbolo ng umano'y pagiging sunod-sunuran ni Marcos sa Amerika. Sa ngayon ay katatapos lang ng pre-program ng Grand Rally at patuloy silang nagmamarcha hanggang doon sa unahang bahagi ng Commonwealth kung saan nakita natin, una nating nakita ang Bayan South at sa labas ng isang ospital. Lord, Pawi? Oo, kahit maulan, tuloy pa rin na yung mga protesta, no? Dahil tradisyon na ngayon, kitang-kita din natin si RRA, nababasa na ng ulan dyan. Ingat ka, RR, no? Pero, Lord. RR, ikaw ba ay nasa lane na southbound? Yes, Lord. Ako ngayon ay northbound ng Commonwealth Avenue. So makikita nyo, medyo maluwag na yung traffic dito dahil nandun na sa umpisa yung mabagal na daloy ng traffic. Nandun na kasi yung flow, nandun na yung flow ng mga tao, doon na sila naglalakad. So pagdating doon, doon na sila magkakaroon ng kanilang grand rally. Okay, so hindi raw sinarado ang Commonwealth, sabi ni kanina ni Ivan. Yes. Hindi pwede kang tuloy-tuloy lang, yun nga lang mabagal ang usad. Tama ba? Yes, Lord. Actually, ngayon dito makikita kung maobserba natin dito sa unahang parte ng Commonwealth Avenue northbound, talagang maluwag kasi hindi nga talaga sinara itong daanan na ito. Pero pagdating naman doon sa dulo, hindi na natin dito masyado makita sa ating camera. Pero ayun, doon nagbi-build up yung traffic, nandun yung mga trucks, nandun yung mga sasakyan, mga bus, kasi sa unahan noon, nandoon yung mga nagkikilos protesta. Alright, maraming salamat, RR. Mag-ingat ka dyan, ha? Once again, that was our mobile journalist, RR Tubise. At kung may anti, meron namang pro. Nasa labas naman ng mga opisina ng Commission on Audit at sandigan bayan ng mga supporters ni Pangulong Marcos. At nandoon ang ating mobile journal, Kayla Makantan, para mag-ulat po sa atin. Kayla, mukhang sa bahagi yan merong unity kahit papano. Look, Kayla, yun. Habang inaayos si Kayla. Yes, Lord, sorry. Ayan, medyo maulan kasi kaya dumula si ating screen. Anyway, dito tayo ngayon sa labas nga ng Sandigan Bayan at ng COA. Dito ginaganap ngayon yung concert para nga ipagdiwa ang itong ikatlong sona ng Pangulo. Sa mga oras na to, dumami na talaga yung tao kasi maaga tayong pumunta dito, alas 7 ng umaga, mga mabibilang pa sa daliri yung mga supporters na dumalo. Pero ngayon, mula dito, nandito na nga lang tayo sa backstage Hindi na tayo makadaan, yung barikada kanina nandito lang. Ito, kung makikita nyo itong orange na ito, andito lang yan kanina pero in-extend na nila hanggang doon sa gitna ng kalsada dahil nga napakakapal na ng tao at strictly din na hindi pinadadaan yung mga tao dito sa kung saan in-extend yung dulo ng mga barikada. Ngayon ongoing yung mga performances na inantay talaga ng mga supporters na nanggaling pa sa iba't ibang sulok ng Metro Manila. Meron ding mga ilan, Lord Pawi, na manggagaling dapat sa probinsya kagaya ng Jensan, Bicol. Pero dahil nga hindi nila natansya na ganito ang magiging weather, hindi na sila natuloy. Pero sa ngayon naman, talagang hindi sila nagpapatinag sa lakas ng hangin at ulan. Yung nabanggit kanina ng mga supporters, anong inaasahan nila mabanggit sa talumpati ng Pangulo? Yung kanya mga plano. At syempre gusto daw nila na maungkat yung nabanggit nga na 20 pesos na bigas. Pero sabi nila, hopeful naman daw sila kahit wala pa sa ngayon. Hopeful sila na mapatutupad daw ito ng Pangulo. Lord Sawi? Kayla, pwede mo bang dalihin yung camera mo at itour mo kami dyan? Pakita mo yung sino nagko-concert. Sure. At nais naming mabasa yung mga nakasulat sa kung meron ba silang mga placard, etc. etc. Ayan. Yes, sure. Meron. Meron din kasi mga ibang grupo dito, Lord Pawi, na meron yung kanilang mga ipinaglalaban, kagaya ng Deborso Pilipinas, yung
reverse coalition. Ayan. Divorce. Medyo maingay na sa parting ito. Oo. Ayan. Hindi naman daw nila hangad na ma-prioritize Kayla, sino tumutugtog ngayon dyan sa stage? Sa ngayon, ayan. Pakita natin pag muna. Ayan, meron ba? Kakatapos na kasi Pops Lourd, Kakatapos kakatapos na lang. mag-perform ni Adam na. Kaya yung mga tao talaga nga dumagsa at ayan, humihina yung ating signal pag lumalapit sa stage. Pero ayan, kita naman na talagang dinudumog ng mga tao. Ayan, sila kuya, nakasampa na dito. Ayan, meron ding TTV po ba yan? Ang ganda po ng ngiti dyan. Ang cute. May bobblehead, no? Oo. Yes, Kayla, oo, Pops Lourd Pawi. Merong mga tarpaulin, kaya lang nandoon na kasi sa dulo. Ito nga yung pinapakita natin na hindi na madaanan kasi talagang kumpulan na yung mga tao. Nakaabang na lang sila dito sa stage kasi dito kitang-kita yung mga nagpo-perform eh. Inaasahan din na pupunta sila Rojan Cruz, Jaime Lim, si Osang, at meron ding banda yung Magnus Haven. At syempre, inaasahan nila yung pagbisita pagdating nga ni Pangulong Bongbong Marcos. alright. Naku, marami pa tayong gusto itanong kay Kayla, pero maraming salamat sa iyo ang ating mobile journal, Kayla Makantan. Diyan po sa Pro Marcos na rally. Diyan pa rin sa Commonwealth. Kung magtatagpo ang dalawang grupo, abangan natin ang mamaya. All right, you're still watching Afternoon Delight here on One News. We're going to take a quick break, but we'll be back in a bit. And we're back. You're still watching Afternoon Delight. Ako po si Pauline Verzosa. Lourd Veyra po ang inyong lingkod. Okay, Joe Biden out but Donald Trump is still in. At kahit magaling ng tenga niya, si Mr. Trump, of course, hot topic pa rin yan online. Ang memes in today's I Saw the Signs. Alright. The bandaged ear edition ng ating isaw for today. Of course, hindi naman na laughing matter yung naging assassination attempt on former President Donald Trump. Pero ito may mga memes pa rin na ginawa ang mga netizens. Tignan na natin yan. Ito, when you order a pillow on Temu. Maliit. Kala ko yung Mike Johnson na yung may-ari ng My Pillow. Pero yun nga, Oh. ito raw, di ba normally sa Timo sinasabi parang... Temu Oo, ba? parang Timo Okay, yata. Temu. Parang expectations versus reality. At pag umorder ka ng malaking una, nakala mo malaki matatanggap mo, yun pala ganyang kaliit. Pwedeng lalagyan. Naka-order ka na ba doon? Hindi pa, wala akong ganong app eh. Okay, next photo. Eto naman, hindi ko mabasa. Get the Trump bandage for a dose of fun with your healing with a bold image of Donald Trump. Stand out from the crowd and make healing a little more entertaining. Get yours today and let the healing begin. Ano yung mga nakakabit So dyan? may picture ni Trump, yung nakataas yung kamay niya after siyang course. masugatan. Nandun sa bandage. So, Alam mo kung kaya gawin ni Trump talaga yan, gagawin niya yan. Knowing him. lagyan ng mukha niya yung Of course. bandage niya, no? Next. Ito Okay. naman, akala ko ito ipapakita natin kanina. Yung Hindi. Time Man of the Ear. Edition. Yun. Man of the Huwag ear kayong pala. magulat kung maging Man of the Year si Trump ng Time. Dahil ang Man of the Year ay hindi naman ibig sabihin ikaw yung may pinakamagandang ginawa or positibo. In fact, si Hitler din, sila Stalin, naging Men of the Year din sila ng Time once upon a time. It's the person who had the biggest influence sa mga course of events of that particular year. Pero for now, siya ang Man of the Ear ng Time. Man of the Ear. Ladies and friends, Romans and countrymen, lend me your ears. Ika nga ni siya. All right, that will do it for us this Monday. But before we go, please stay tuned here on One News. In a few minutes, we will be bringing you a special coverage of President Bongbong Marcos's third State of the Nation address. That starts at 3 p.m. All right, and that is Afternoon Delight this Monday, July 22. Thank you so much for joining us. I'm Pauline Verzosa. And I am Lourd Veyra. Join us again tomorrow. At magsama-sama po tayo ulit bukas.
2:00 in punto, dito po sa Afternoon Delight.